Grabe, mingawa panahon eh. Init pa juga ayo. Mur magbadaot ako beauty ba. Mingawa sa diyan lang yun. Hi, Migo. Ay, oh hi Miga, oy. Ano mo to, Migo? Ay siyempre, basta magsandig-sandig ba? Kuha gina. Kanindot ang motor ni mo, Migo, sa? Pareha sa imong na... Oh. Ay, ano to, Migo? Ano mo, gamit ka, Migo? Gamit? Oo. Okay, gamit ba ka, Migo, di ba? Pwede kayo dyan Miga. Yun, Miga ka na. Minahan sa imong kasiksi o kagwapa. Eh, noon ang akong Sure kay hitsura. Migo, oy. Okay, ganahan mo ang good ko, anak, Migo. Ganahan ko, perminti sa ba? Okay na, permintihan ko ni mo, Migo. No. Sa imong kasiksi. Sige, motor, Migo, ay. Sa mas kanindo sa mudahan ako. Ito Miga, no? Sa imong kasiksi o kagwapa. Napakay rapod sa akong hitsura. Migo niya. Anong, magamit ka, Migo? Lagi, pero problema asa tanapita. Ay, kaya naman dira, Migo. Oh, ito. No. So, sila tingin siya. Hindi ka na. Sige, sama. Hindi na itaw ba? Wala yung tao diri, Migo. Nalagi ka diri, Migo. Ikaw sa Migo. May pahangin ba? Kaya init yung panahon sa mga. Na kay problema, Migo. Wag tangon tanay mong problema, Migo. Ay, ang problema na kumigaw ako kapabuthan lagi. Oh, diri ka na ako, Migo. Hindi, wow. Diri, pabuti kong daghan, Migo. Wait sa Migo, ha. Mangihi isa ko. Ha? Mangihi ka? Pero pwede ra. Ganahan kang masunod. Sunod lang. Lapit. Pati pasundon. Ako na nagkukyon. No. Naunsa na to, kuha kay ikugan, deka. Ha? Deka, diba? Ingo magahimo kong pasundon. Di, ako sa gilili ba nagkugo ka naging balbakuha ako makita. Sus, dako pa manday sa kuha. Oh, nya. Nagtugo ka. Okay, No. Oh no! No. Ay, sakit sa kong kigol. Ay. Bunal. Salamat, Brad. Nagto, manggog. Wadi. Sunod ako na. Sakit sa kong kigol. Sakit.